to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Puta-putangiran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayong mag-zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito.
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 nakabwasan. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan Maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakolopyo da sayang kabwasan. Magtaryon lingkor Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot ditan at technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes Pizza 1. Primeron na agaw at bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Lakin buangos at ubakyar at ilog inatoy. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran motorsiklo ng banggaan na drivers asugat-sugatan. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo na abangga na commuter van na biktima imbatik yung Batambalan. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Mapandan pulis analunggaring at bypass operation. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad national. 50 pesos sa minimum wage sa hike Jad Metro Manila. Aprobado la onong duli. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. 11 na senador onso suporta at kinan senador Ches Escudero. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Alias Rene, kasuan na senador Hontiveros. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Ariela ni Pumusino, balon hipe na BOC. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. NFA manaliw lah na mais at local farmers. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabwasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Analunggaring aray kabiyangan na pulis mapanda na ginawan drug bypass operation ya ginawad oras na alas 10 na labi jada barangay Apaya Mapandan Pangasinan. Kaya rin na aresto so sakay lakin manlalako na Cebu. Ginabat so nareston na suspect at ngaranton na Jordan Aquino Mejia asamsama so duwaran na pirason head shield na transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Walay balaton na 0.025 gramo. Manbili na 340 pesos. Sa kaya pirason 500 pesos. Belya inusarya bypass sa money. Tan sa kay unit ya Honda Click 125 motorcycle. Ya ang kapoy plaka. Asam-sama ada suspect. So abitlaran na item. Kaya rin niya wato sa bitlan na Cebu at sa rin ang panggapya puser buyer. Sa may suspect na wait jada Mapandan Community Hospital. Kanipasilong at medical examination. Antes yan wait yung police station for proper disposition.
kaso ninsungkay na Section 5, Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002, suisagop laban at abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duwara na ka motorsiklo imbatik yung patambalan kaya rin si Karay abangga na Toyota Hiace commuter van agawas o aksidente jad National Highway na barangay Magsaysay Bali na Labrador, Pangasinan. Sara involve yaluluganan Toyota Hiace commuter van yamama ni Juanan Rinaldo Rimurin Aquino tan na Black Yamaha Inmax mama ni Juanan Nasir Mohamed Salih Lakwar Al-Ko Laifi tan kaibato niya so manangaran na Bantasya Abdulillah. Jad ginawan investigasyon na pulis sa may Toyota Hiace commuter van so umbabatik jad isa direksyon lega niya sa may motorsiklo sumamarap jad north direction nan biglan nan minor tan onlikod ni kawgin pasen so abit lang motorsiklo nan abangga na commuter van akagamor na sugata so driver na motorsiklo tan tampol yan batik jad Lingayen District Hospital nasaray ng Responde Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duaran motorsiklo ng banggaan parehong driver asukat sugatan agawas o aksidente sa Barangay Road na Barangay Lubong Bali na San Jacinto, Pangasinan. Sara involve luluganan Red Euro motor cycle 115 yamama ni Juanan Jocelyn Araos Fernandez tan Black Motorstar Easy Ride 150 motorcycle mama ni Juanan Ernesto Orbino Mejia si kare pareho ya aga kasulong na helmet negatibo mo at alak jad ginawa investigasyon ng pulis sa may motorsiklo mama ni Juanan Jocelyn sumamarap jad balay na San Jacinto legan niya si Ernesto sumamarap mo at parehong direksyon na nagawas sa aksidente pareho nakagamor na sugata iray duwaran drivers tan si Karay inawit jad Rural Health Unit nasarin ng responden na pulis. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bangkailan na inyagwat sulaman na sa kayalakin Nalner at Ilog na barangay Kabakaraan Bali na San Manuel, Pangasinan sa may biktima so Binerber at Ngaranton Bartolome Bernardino de la Cruz ya Binerber na mismon asawato niyan si Sonia Gutay de la Cruz yan initial investigasyon akabatan niya sa may biktima so matindi at birthday party yada kaabay dan abong ya kinabat at Ngaranton Ignacio Bernardino at oras na alas 3 na ngaram umpapaway at investigasyon ya kainom na alak sa biktima tanayarin ni Kuranyas at Ilog so abit lang biktima anang nang nasa waton niya yaman lutawid Ilog kanya na kimaraw na tulong at tanintawag at saray kabiyangan na pulis tan jad din parespondi na pulis inagwat sa abitlan biktima tan inawit jad Rural Health Unit na sa Manuel bangbalot si katoy indeklarahan dead on arrival. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag dasaray balitad nasyonal wajaniray pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Narito po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Simula ngayong Hulyo ay madadagdagan ng 50 pesos ang sahod ng nasa 1.2 milyong minimum wage earners sa National Capital Region. Ayon kay Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Benvenido Leguesma, ang naturang aumento sa sahod ay naprubahan anonymously ng NCR Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa pamamagitan ng Wage Order Number 26. Aniya, ito na ang pinakamataas na dagdag sa sahod na inaprubahan ng Wage Board sa Metro Manila. Dahil dito ang daily minimum wage rate sa NCR ay na 645 pesos lamang, sa kasalukuyan ay magiging 695 pesos na para sa non-agricultural sector. Mula naman sa kasalukuyang 608 ay magiging 658 na ang sahod para sa agricultural sector, service at retail establishments na may empleyado na 15 pababa lamang, at maging sa manufacturing establishments na regular na nag-iempleyado o nag-iempleyo na wala pang 10 empleyado. Ayon sa DOLE, ang wage increase ay kagad na magiging epektibo sa July 8, 2025 matapos ang petsa ng anibersaryo ng huling minimum wage increase sa NCR na naging epektibo noong July 17, 2024. Radyo Pangasinan, almusal balita. Sisimulan na ng National Food Authority o NFA ang pagbili ng mais mula sa mga lokal na magsasaka sa susunod na taon. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa presentasyon ng 50th Gawad Saka National Awardees ugnayan with farmers sa Science City Muñoz, Nueva Ecija. Ayon sa Pangulo, bumabalik na tayo sa dating trabaho ng NFA na pagbili ng rice at corn. Sisimulan na ang nasabing proyekto sa susunod na taon sa sandaling magkaroon na ng budget. Plano rin aniya ng pamahalaan na gawin ito sa mga piling lugar sa bansa. Sa ilalim ng mandato ng NFA, inaatasan sila na mapanatili na sapat ang rice buffer stocks na magmumula sa mga local farmers. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong hepe ng Bureau of Customs o BOC si Ariel Nepomuceno. Kahapon ay nanumpa rin kay Pangulong Marcos si Nepomuceno. Pinalitan ni Nepomuceno si BOC Chief Benvenido Rubio. Wala ring ibinigay na dahilan ang Malacanang kung bakit nila inalis sa pwesto si Rubio. Si Nepomuceno ay nagsilbing Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at naging Undersecretary ng Office of the Civil Defense. Hindi naman binanggit ng palasyo kung ang pagpapalit sa liderato ng BOC ay bahagi ng performance evaluation kung saan lahat ng mga opisyal ng gobyerno ay pinagsumite ng presidente ng courtesy resignation noong Mayo.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, sasampahan ni Senator Risa Hontiveros ng kasong kriminal sa National Bureau of Investigation o NBI si Michael Maurilio alias Rene na nag-akusa sa kanya na binayaran umano siya ng senadora ng 1 million pesos para tumistigo laban kay Pastor Apollo Kibuloy at idawit si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inilabas ni Hontiveros ang mga screenshots ng palitan ng mensahe nito sa kanyang mga staff taliwas sa claim na siya ay pinilit at binayaran para tumistigo laban kay Kibuloy. Sa mga inilutang na text messages at email, lumalabas na si Maurilio ang nagpresenta sa tanggapan ni Hontiveros upang tumistigo laban kay Kibuloy. Isiniwalat din ni Hontiveros na si Maurilio ang nanghingi sa kanya ng pera dahil nais itong bumili ng bagong laptop noong February 7, 2024. Maliwanag anya na ang sinasabing 1 million peso ni Maurilio ay isang kasinungalingan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, hindi umano bababa sa 13 senador ang susuporta kay Senate President Chis Escudero upang mapanatili ang kasalukuyang pwesto bilang lider ng 20th Congress. Sinabi ni Senator Joel Villanueva na personal niyang nakausap ang kanyang mga kasamahan upang kunin ang kanilang pananaw. Inamin din ni Villanueva na kabilang siya sa 13 na susuporta kay Escudero. Aminado naman si Senate Minority Leader Risa Hontiveros na posibleng hindi na siya ang maging leader ng minorya kapag idinaos ang botohan sa July 28. Tiniyak din ni Hontiveros na hindi siya sasali sa majority ng mga senador o mga maghahalal ng Senate President. Inaasahan na si Senator Vicente Tito Soto ang magiging katunggali ni Escudero sa Senate Presidency. Sinabi pa ni Soto na ang pagtakbo niya bilang Senate President ay kagustuhan ng kanyang mga kasama at hindi siya katulad ng iba na nilalakad ang pagiging lider ng Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumanyong mga pambungad Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction
Construction Services. Pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan,
walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmalen. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactarion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, unang araw sa buwan ng Hulyo 2025. Hulyo! Ayan, paring Hulyo. Sana sisurtin tayo. Paring Hulyo. Bakit ba si Hunyo? Si Hunyo. Minalas mo. Ayan, dahil kahapon makasaysayan ang ginanap na inauguration at oath-taking ng mga halal na opisyalis ng bayan ng Mapandan na Pangasinan. Nakisama ang panahon dahil sumikat ang haring araw. Ayan. Di bali ng mainit kesa naman umuulan. O yan, so, sa talumpati ni Mayor Carl Christian F. Biga, kanyang inihayag ang mga programa at proyekto na nagawa niya sa loob ng kanyang 3 taon na panunungkulan. At sa kanyang ikalawang termino ay mas palalawigin at mas dadagdagan. Sabi niya pa nga, mas sisipagan. Ayan. Yung kanyang first, yung kanyang 3 taon, nandyan yung biya, yung basura, yung health, education at agrikultura. Yung letter E, napakaraming ano niya. Oo. Kaya yung basura, inayos din ni Mayor Vega yung material recovery facilities at dinagdagan ang mga garbage truck na maghahakot diyan. Malinis ang kabayanan ng Mapandan Pangasinan. Yung health, nagkaroon ng kasi yung memorandum of agreement between Region 1 Medical Center sa pamumuno ni Director Dr. Roland Mejia, ganun din ang Department of Health at ang local government unit sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Biga para ipatayo yung bagong urgent care ambulant services, yung Bukas Center. Bukas Center, napakalaking katulong po yan. Magkaroon ng another kasi meron ng Mapandan District dyan community. So additional yan. Additional. So magkakaroon ng mga libreng gamot, mga vitamin siguro para sa mga senior citizen. Ang importante dyan, magkaroon ng mga doktor at nurses. Ayan, So meron ng Bukas Center dyan sa bayan ng Mapandan, pero ito'y bubuksan sa August. Ang target date nila is August. So yun po yung target date ng local government units. Yung education, maraming mga kabataan ang natutulungan dito dahil sa kailang schooler. May mga schooler ang local government units at sila po ay talagang yung inaasikaso nila yung pag-aaral
ng mga bata. Oo, diyan sa bayan ng Yung Mapanda, second Pangasinan. term na ni Mayor, Oo. siguro meron na siyang mapag-graduate. Ayan, Kasi oo. yung first 3 years niya, Mm. and then ngayong second term, another 3 years, Oo. sigurado meron ng mga estudyanteng dyan, mabibigla na lang si Mayor, Mayor, thank you po. Nakapagtapos na po ako sa pamamagitan po ng scholar ng bayan sa ating pinakamamahal na Mapandan. Ayan, oo. Mga ganyan, ha? Correct. Oo. Siyempre, kailangan yan talaga sa mga bata. Lalong-lalo na sa mga mahihirap ang kailang buhay para sila ay makapagtapos sa kailang pag-aaral at matulungan nila ang kailang mga parents, mga magulang. Ito yung pagkakataon para sila ay makatungtong at makatapos sa kolehiyo. Kaya't yung scholarship na binibigyan ng local government units, talagang tuloy-tuloy yan dyan sa bayan ng Mapandang, Pangasinan. Yung nabanggit mo kaya na yung environment, nakita naman natin na talagang napakaganda ang kapaligiran ng bayan ng Mapandan, na isa ito sa mga programa ni Mayor Carl Christian Biga, yung pagtatanim ng mga punong kahoy at alagaan ang kapaligiran, yung environment natin. Sa sektor ng agrikultura, may mga ibinibigay ng lokal na pamahalaan sa mga magsasaka gaya ng fertilizer at iba pang mga gamit ng mga ng sakahan. Meron siyang naibalitang pang magsasaka. Oo. Good news. Good news. Dahil Ayan. habang siya po ay nagtatalumpati ng kanyang inaugural speech, Oo. ay nabanggit niya na may mga investor from Mindanao. Sa bukid nun. Na umattend. Oo. At magpapatayo sila ng mga project Oo. para sa mga magsasaka ng Mapandan. So napakaganda po yan, ano? So ngayon, tunghayan natin, ito ba yung panayam o yung okay na, yun yung yung after ng inaugurasyon at oath-taking ay nagkaroon tayo ng press con. Kay Mayor Carl Christian Biga, ating tunghayan yung kanyang mga pahayag, pagkatapos ng inauguration at oath-taking ng mga halal na opisyal. Yan, portion lang yan ng interview natin. Okay, ready na ba? Engineer, take it away. Sa inyong lahat. Regarding po sa ating in-introduce during our inaugural speech, since tayo po yung pinagpala sa more than 18,000 na mga botante, it is really a new mandate for us that we must strive better, we must do good, and always put our best sa lahat ng mga gawain natin. And we're so fortunate dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon na for the past 3 years, yung in-envision po natin na BEA platform ay nagkatotoo, nagawa, at naisatuparan po natin lahat-lahat. At sa awa ng Diyos, Mapandan is so blessed all the time. Yung BEA, yung basura, which is nasolusyonan natin, we had continuous MOA para po makolekta araw-araw ang ating bawat barangay. We have our own barangay MRF to support us. And at the same time, in terms of health, yung nilabas lang po natin na 16 rescue vehicles with their own wheelchairs and stretcher and other medical equipments. At recently, nasa Region 1 Medical Center tayo at nagkaroon nga tayo ng MOA signing para magkaroon tayo ng bukas center dito sa bayan ng Mapandan. At nakakuha rin po tayo ng mga iba't ibang gamot coming from, at hindi lang basta gamot, dahil kahon-kahon na gamot na i-distribute po natin all over Mapandan. So, masaya po dahil ang mga priority nating mga nagme-maintenance na lalo-lalo na mga senior citizens ay mabibigyan po sila ng gamot. At hindi lang po ito enough, alam po, pero sa tulong in partnership with Region 1 Medical Center,
At since nandyan na rin, ang tentative na open ng bukas center natin ay sa August. So binigyan po tayo ng timeline hanggang August po ay dapat bukas na yung bukas center. So in terms of education, in terms of employment, in terms of enterprise, nandyan po lahat ng mga kasama natin, DTI, DOLE, including DSWD, nakakakuha po tayo ng mga tulong pinansyal at nakapagpundar na rin po tayo ng iba't ibang negosyo na in-extend natin sa mga 4Ps, solo parents, mga asosasyon dito sa bayan ng Mapandan na sila ay nagkaroon ng negosyo dahil sa mga tulong ng gobyerno. And through the initiative of our department heads, ay na-extend po natin ito. And agriculture, gaya ng sabi ko po kanina, mayroon po tayong naipamahagi na more or less 53 million in terms of rice, corn, and other high-valued crops din, the vegetables also, ay yan po ay naitulong natin in terms of fertilizers also. At gaya ng kanina, may bisita po tayong investor coming from Davao na willing mag-invest dito sa ating bayan para matulungan ang mga farmers po natin. Winwork out po natin yan ng 3 taon at biruin niyo po, all-taking po natin pero minabuti po nilang pumasyal and to be part of our inauguration. And sila po ang supporters ni Senator Subiri in Bukidnon. Yes. So, sila po ay napakaganda ang reception pagtanggap sa atin nung tayo po ay nagpunta doon. And nagustuhan po nila ang adhikain natin in terms of agriculture. Kaya sila po ay nandito to show the how sincere they are in helping our Mapandan. So ngayon, we have a formulated Vega platform, which is victory on employment, on education, on enterprise, including environment, on good governance, advocacy. So this is an advocacy wherein we will push harder to reach our goal, which is to be the second-class municipality in the near future. So sa ating pakikipagtulungan sa mga iba't ibang ahensya, sa iba't ibang personalidad, ay sana po may tataguyod natin at makapagtutulong-tulungan tayo at magawing second-class municipality ang bayan ng Mapandan. And siyempre, Mayor, meron kanina, we've seen new faces, no? At you have issued a challenge sa kanila, yung ating mga newly elected officials. Yes, at ang bilin ko po sa kanila is not to deter or huwag tayong matakot or magtago or makinig sa dikta ng ibang malalaking tao. Because we have our own turf, we have our own municipality, we call it home, and we must protect, we must take care on what is best locally to our Mapandan. So in order for us to strive better, we should work together. Sabi ko nga po kanina, and sana nga po, just like what I've said kanina during our inaugural session, sa lahat po ng 5 returnee, yung mga nanalo ulit, re-electionist na konsehal, please extend your help to the newly elected 3 councilors, which are the 3, sabi ko rin, please do not hesitate to seek for a guidance, for help, para po maka-move on na tayo ng mabilis at makapagtrabaho na. And I ask the help of Vice Mayor Anthony Pinullar. Alam ko naman na mag-work together ang executive at legislative for us to attain yung mas maganda at hinahangad nating peaceful and harmonious new administration. So yung councilor that are willing to help your administration? Yes, opo. Sa administration ng Vega nga, kasama man natin yan noon o hindi, tayo po'y pare-parehas na in-embrace natin silang lahat so that we could have a better relationship. At kung meron tayong magandang pagkakaunawan,
Gaya ng sabi nila, yung umbrella, it will serve us na tayo'y nandirito lamang sa loob ng umbrella. At yung umbrella na yan ay hindi tayo mababasa kung tayo po ay nagkakaisa at nandun lamang sa loob at iisang layunin. Pero, pag may isang sumalungat, ang basala si Kato. Si Kato yung nabasa. O kung hindi man, siya ang may initan. Pero kasi, ang gusto nating mangyari kasi it's the very secret why naging successful, naging maganda ang patakbo natin nung So yun po, yung panayam kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga pagkatapos ng inaugural at oath-taking ng mga halal na opisyal dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So yung BIA meron ng apelyido. Vega. Vega, yung Victory Enterprises Good Governance Advocacy. Ayan, so meron ng kasama si BIA, meron ng apelyido Vega. Kaya yun yung mga programa ng local government units headed by Mayor Carl Christian Biga. So yung mga yung mga halal na opisyal, 3 sa mga councilors ay hindi po nakasama nung nakarang eleksyon. Pero hindi nakasama doon sa ticket ni Mayor Carl Christian Biga. Pero willing naman na makipagtulungan. Siyempre, sa kilararatan. Yung ang sabi ni Mayor Biga, nasa isang abrela tayo. Pag may isang humiwalay, mababasa. Tama nga naman. Mainitan pa. So, dapat na magkaisa ang bawat elected official tungo sa ikaunlad ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ayan. Lako sa mga nanalo. At siyempre nandun sila lahat kahapon. Nandun din si Vice Mayor Anthony Pinuliar. Ayan. Sino ba yung mga 3 hindi nakasama sa lineup nung si Councilor Mike Kalimlim. Michael Kalimlim. Si Dr. Roderick pangalan no? Frederick Lalas. Ayan, si Councilor Lalas at si yung isa si Councilor medyo na ko yung isa yung isang bagong Biagtan. So 3 yung hindi nakasama sa ticket nung nakarang halalan pero ngayon nagkakaisa sila tungo sa ikaunlad ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay, batiin natin itong mga viewers natin na nanonood sa FB Live natin. Napakarami na Ito, unahin ko na si Don Ramon Bautista. Ayan. Diyan po sa may Region 1 Medical Center. Magandang umaga po. Si former board member and former vice mayor na Manawag, Pangasinan. Si Ramon, good morning. Tansikin si Councilor Junjun. Good morning. Good morning din. Maria Socorro Sirapika, congrats po sa lahat, sabi niya. Okay. Si Grindura Lupes, magandang umaga. Magina Corda, morning idol, sabi niya. Gawin din si Mar Pasqua, good morning, sabi niya. Okay. Si Isaw. Saan kaya ito? Isaw. Congratulations to everyone, sabi niya. Diyan siguro sa Mapandan ito. Mary May Cilindro, congrats po. Si Abe Laino, baliktad yung pangalan, parang si Dadu. Good morning. Si Alex Casulia, siguro taga-Buli ito, letter C, Casulia. Si Redsa Quison, congratulations to all of you, especially Mayor Viga, sabi niya. Eva Quinto, congrats po, sabi niya. Okay. Good morning din sa mga nanonood at nakikinig dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan.
Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning sir. Ayan, ganon din si Evangeline Alonso, Puntalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, good morning. Okay, mag-exercise muna tayo. Take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kaya Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Ardison Soriano. Councilor Manny Datwe. Matigas. Councilor Jopi Lorisco. Councilor Mike Sison. Councilor Habardani Misina. Bakit kaya tumitigas yung dilag ko pag nababanggit mga yun? Sige. Good morning din kay former, kako lang siyempre tapos na yung termino nila former Councilor Gerald Apicial at former Councilor Peje de Vera. Tuwing umaga, mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin Janda Balay Naswal, good morning kay Mayor Liseldo Dong Kalugay. Vice Mayor Maximilian dyan sa Sual. Si Madam Garly Macaranas Kalugay. In short, Jesse 2028. GMC. Ano ka Jesse? May kiniman may Garly Macaranas Kalugay. GMC. Good morning din kay City Mayor Jolier Ayoy Resuelio at Vice Mayor Josiris Bogs Resuelio dyan sa San Carlos City, at ganoon din kay Executive Secretary Juliano Jules Resuelio ng San Carlos. Magandang umaga sa inyo. Okay. Sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, good morning po sa inyo. Si Roberto Junjun Gabrielio Jr. dyan sa Barangay Makabito, dyan sa Kalasyaw. Siyempre, sa Makulikuli Lawas, Kapitan nyo ditan, Maaro Lawas, Kapitan Saldi Bauson. Tayo kasi si Kapitan Saldi at kini low profile itan. Ano na yung nangyutan? At ang gano iner talagang may matulong dan si Katut ken may ang muna nang si Katut kapitan may ken ugali to ng saman nan aliwanen na politiko yang gadnatan awit to ni may talagang matulong lawas itan si Kapitan Maaro kabarangayan to. Ayan tiyawa so talagang gabagabay damat dita na Barangay Makabito. Masantos ya kabuasan boss paborito Idol Dennis tan Idol Errol. Mabuhay po kayo. Si Kuan ito si datin na Vice Mayor Ramon Bautista. Si Don Ramon, good morning. Ayan, good morning po sa inyo. Diyan sa may Region 1 Medical Center, magandang umaga po. Good morning din kay Sir Paolo de la Cruz. Nakita ko yung picture kahapon, yung video. Taking din ni Congressman Mauricio Dumoga ng Baguio City. Ayan, nandoon si Sir Paolo kasama siya sa family picture Ayan, talagang
mahal na mahal ng taga Baguio City. Itong si Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Ayan. Good morning po sa inyo. Good morning kay Mr. and Mrs. Nado and Margarita Bansal ng Barangay Kanawalan, Bimali, Pangasinan. Uy, speaking of Bimali, good morning nga pala kay sa Makulikuli Lawas dan Maaro Lawas Mat. Si Vice Mayor Edgar Itak-tak mo Maminta. Si Vice Mayor Maminta at tadali ugali to ta. Kabisado dala. Kabisado dala talaga matulong itan. Jad hospital man talaga na singgaramutan tampulitan. Aya na solusyonan yaratay problema. May billing mo at hospital. Tampul sikato at may iya singgarton tampul. Kanyan na gabagabay damat yata Bimali. Haliko din sa atan at dakal malaray agawan turan proyekto pasimintura turan barabarangay smith. Mayakin mayamay na naawit to ditan. Kanyan na kinmet. Amay na sayanin ka pribado to kin. Aga nang painawa mo lang lamang. Correct. Supposed to be. Kalawit lang ng kalawit na kin. May pundo. Proyekto. Supposed to be atay panggawa nasa tay infra at kita ni sa Chief Executive Command Sumanggawa. Si katulanti at makulilantin mangkalawit. Mangkalawit taparbali ito. Wala kakaaro tutan nasyonal. Kanya na parabali na Bimali sa pantutungtungan at wadtan yamar arulawas si Vice Mayor Edgar Itak-tak mo Maminta. Hanggang pulay maladlaom ya oras tayo at programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mapatanir tan ompawel na buwas sa reakan tabayo dasayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktorion Lingkor, ati magtipangasinan Dennis Muharis tan Jad Technical Control si Engineer Nixon Dakal. Antabayanan son tumbok ke programa nen kapaborito Amor Ligaspi Diga Jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat